Ganina ka pa ha? Ayuhin mo yung kagulingon mo ha? Wala na sa lugar yung mga pagdududa mo diha. Ganina na jud ka ha? Ma- Sandali, ako kanina pa? Ganina ka pa bitaw? Wala na sa lugar yung pagdududa mo diha. Hindi naman yan mauoy. Binuang naman yan. Bakit? Bakit si mong mata? Napaka-insensitive mo eh. Group study nga? Ano bang gusto mong madudunggan sa baba ko, ha? Mamutmut na lang ako dire? Mutmutan na natin ka? Hindi ka naman totoo sa akin eh. May mamutmut na lang siguro ako nito. Kasi hindi ka naman totoo sa akin eh. Oh, Ganyan ka namang palagi eh. lagi? Talaga, lagi? Oo, palagi. Bakit hindi ba? Ewan ko sa'yo. Pumunta ka dito, drunk, having just... Having just what? Akala mo ba hindi na ako nakakasabot ng English mo? Nag-school lang ako dire para makasabot ako ng mga English mo para hindi mo na ako lilibakin dire. I only had a few drinks, ha? Hindi ako nahuhubog. Hindi ako hubog. Kilala kita. Didn't say it! Having just... Fuck that woman! Bakit? Nakita mo ba kami nagpinaakay dyan? Nagkinumutay? Hindi naman ah. At saka ang hugaw talaga ng hunga-hunga mo eh. Yung pagdududa mo ba? Wala na sa lugar. Patuga-tuga ka kasing nanguyab ka ng gwapo eh. Kaya ganyan yung hunga-hunga mo sa akin. Lagi kang nagdududa. Kunting lakaw ko lang kahit nag-group study lang kami. Ikaw hunga-hunga, yung hunga-hunga mong bati. Sus, bakit ka pa kasi nanguyab sa akin oy? Kaway lami. Kakdatuman ko no. Hindi nga ako nakahikap ng balibo niya eh. Oh. Paita. Wala may, hindi naman to klaro oy. Wala ka naman sa lugar kung ganito lang tayo palagi kanunay. Undangin natin to oy. Bakit pala tayo mag-aanto sa unani? Wala naman to padulungan eh. Ganito lang tayo kanunay dito. Antod sa antod to. Buti pa undangin na natin to. Pagbulag na lang tayo oy. Hala ka di oy. Pati nang nga mo. Ah, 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 ah.